pagsakit nun. Sabi ko kasi. Alam ko masigay. Yan! Tayo na yan! Ayun na! Asan niyo rin kita? Okay, okay. Pwede na ulit. Ulan. Yung water cup. Gusto mo. Natawa na mo. Ano ba ito? Ito? Ate Lexi! Sobrang lakas, naputol na string. Yes, yes. Saan alam mo sa lahat ng times na nakita kita naglaro, once lang kita nakita na pawisan. Nung Delta Cup. Yung kalaban mo yung yung GPA. Water. I told you. Relax. Do you say when my mouth? Uy! Gulat ako sa'yo! Meron ka, no? Where to? Number three, come!
na kayo?